Good day po sa inyong lahat, mga kadarag. Ngayong araw, papasid ko sa inyo yung aming hatch machines para po sa aming darag na native chicken from the Drainers Darag farm. So, sige, may konting experiment po ako na isi-share sa inyo. Kasi yung itong nauna ko na picture na walang pintura na DIY incubator, 240 to 250 egg capacity. Ito na yung na-test namin dati. At saka gumawa ako ng bago itong sa kaliwa, yung dilaw. Ito ay nasa 220 eggs capacity. So ito yung bago. At saka ito under under experiment pa, under testing pa. Tapos yung hatcher, dati meron na rin akong itong ginawa nito na yellow na ito, which is na capacity nito is 120 eggs. Tapos mayroon kaming DIY na styrofoam, napaka-famous ngayon kung paano gawin. Saka itong commercial incubator. So ito po ay bakante ngayon, walang load. So ang ano ko ngayon is mayroon kaming 170 na mag-hatch na darag eggs. So sinubukan kong i-hatch silang 170, dinivide ko sa tatlo, so 56, 55 ganon. Ito isa sa nasa styrofoam na DIY hatcher. Tapos ito which is na setter with hatcher, 240 eggs setter, tsaka 150 na hatcher. Tapos ito fully hatcher lang ito. Yung ginawa ko lang yung plywood, tapos sinara. Yun, tapos dinivide ko yung itlog na 170. Tapos i-test ko, i-check ko kung saan at ano kabilis mag-hatch ang mga incubators na ito. So ito, silipin natin. Ito sa nakikita ko ngayon, ito ang mas mabilis itong mag-hatch ang sa foam. So matagal na rin tong ginawa na namin. At marami na rin napapisang sisiyo. Ayun, which is 55, andyan na, marami na yung isa. Malalakas na. Silipin natin sa taas. Ito, mabilisan na. Yun, ayan sila. Mabilisan na. Hindi makikita. Sorry. Huwag nating buksan para hindi maano yung humidity niya. Tapos ito, dito, so balikan na natin yung parang 4 hours, 4 to 5 hours, same day, 19th day. Tingnan natin yung development kung ilan na natapos na isa dito. Ayun, almost. So pwede na natin kukunin yung mga tutuyo na yung balahibo. So maya na natin. Ito yung nasa kumpara natin kanina na 4 lang. So ngayon nasa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. So 15 out of 55. So yung sa kabila, kukunin natin mamaya, bibilahin natin. At ilan yung isa. So dito, hindi pa. Ilaw, tingnan natin mamaya. Yun. So tingnan natin. 2, 4, 6,
Ayun. 48 na. Palabas na rin. 48 na. So, C. 48 siya. Oh, 48 na out of 55. Meron pang ito doon. Napisa na yung tatlo. Tapos na yung apat. So, very good. Very good. Samantala ito, hindi pa tapos. So, mas mabilis talaga yung nasa foam na DIY hatcher namin. Okay, check natin na ngayon. Sa incubator hatcher. Okay, tapos na. Labi na kasi pa. Ito na isipan sa buwan, right? So, ang incubator kag ang hatcher pareho. Una gid ang styrofoam nga foam nga hatcher. So, una gid so far ang sa foam ubos no. Ubos no? So 55 out of 55. Balik lang. Sige Deja. Sipa lang ito. Sipa lang. Sipon nung mga nabili na. Ito na charge. Ilan na? Tulo. 12. 14. 16. 18. 20. 22. 24. 26. Patay ang isa. 28, 30. 22. 4, 36. 38. Wow, mga ka-birthday ko ba? 40. 42. 44. Tama isip ko. 48. 51. 52. 52. 51. Ito pa oh, 52. Isipa ang ano, ang hindi na buka. Ano mo pa? Ibalik. Nga, ibalik mo pa. Hindi na. Kailan charge ang ano? Total. O, ibalik. Tatlo. So, meaning 55 minus 3. So, 52. 52 out of 55. So, okay ang stability rate niya. Okay. Okay, sa third hatcher. Okay.
Third ang ating ano. Buwelta ka ano? Tanong. Butang. Okay, sige. The third incubator, hatcher. Bit nature. Oh, very good. Okay, sige. Oh, very good. Ah, wala puti. Ito may puti. Isa, two, six, 20 mo. Wow. Oh, very fresh. 44. 46. 48. 50. 56. 55? Oh, 55. Kailangan ano, ang dito. 2. Dalawa. Tatlo. So, pila to? 56 out. So, 59 out. 56 out at 59. Wow, very good Okay, so, sige. Oh, blessing for today. Mga ka-birthday ko, June 30, 2021. Sige. Pila, Chard? Tanan? Sinto? Pila tanan? 56 plus 56? 56 plus 52? 8. 108 plus 50. Pila raw? 56 mo na, di ba? Oh. 108 plus 56. 164. Oh, 164 agad pa incubate na ton is 170. So, 164 out of 170. Oh. Blessing for today. Thanks God. Okay, June 30, 2021. 164 out of 170. Kay load ang gusto niya. Oh, very good. Wow. Ano pa ba? Nagurong isa mo. Okay, 164 chicks, newly hatched, pure Darag chicken.